Go. Hi! Welcome to my channel, Bisaya Kamungay, ang inyong alaga, DQG Daniel Kindaw Gudin. Na sinati ron sa kalibutan or gitawag ron ni global crisis gumikan sa makalilisang makamatay o nanakod nga sakit. Dili nato iskutan sa galana. Ang tarataw, gibati ro crisis pero doon ay gihimo nga mga maayong paagi ang mga opisyalis sa Minnesota nga mga Pinoy. Gitawag ni siya Filipino-Minnesotan Association. Unsay lagi himo? Yung masayran. Inigbalik na to. Okay. Oh. Hi! Welcome back to my channel, Bisaya Kamungay, ang inyong alaga, DQG Daniel Kindawin. Balik ko na ko, yun na sinatin ron ang global crisis, meaning crisis sa tibok kalibutan. Hinungdan ng mga Pinoy, labi na sa ato sa Cebu, sa Surigao, sa Dinagat, sa Manila, Bisaya asa sa Pilipinas, na sinatin yun ang crisis. Mga sa Amerika, grabe na kadagan ang mga unemployed, mga trabahante, mga trabahador gawas lamang sa mga essential workers, sa mga frontliners. Pero ang grupo sa mga Pinoy sa Minnesota, gitawag ni Filipino-Minnesotan Association, pinagulohan ni Vicente Nacionales Jr. o John Nacionales o mga kaubanan, doon naghimo nga programa para sa mga senior citizen ng mga Pinoy sa United States of America. Akong inahan, si Mama Medium, ang tinawag ng ngalan ini, gasulat ni Remedios pero Fortunata Kindaw Gudin, usas mga natagaan nga mga senior ilang gitagaan sa tibuok Minnesota State. Unsa inyo ilang gihatag di ara atong ipakita. So ang ilang gihatag Nescafe, okay? Nescafe, kape ni. Lucky Me nga noodles dili na sponsor na mo pero gidahatag mo ni di ato ni basahon. Lucky Me. Sabi siya, Lucky Me Lumi, okay? Noodles. Kini usa Lucky Me Bulalo. Wow, Lucky Me Bulalo noodles. Kini usa Nora Nido Oriental. Da sila ay Brockdale corned beef. Da sila ay Vina sausage, okay? Ligo sardines. Vina sausage again. Then, da sila gihatag ng mga biscuits or supas or biscuits, Skyflakes. Da sila gihatag nga Colgate nga toothpaste, unya Oral-B nga Brand. toothbrush. Sila ay ihatag nga 2 pounds of rice, bugas humay, Verde Valley. Okay? Doon na sila ay ihatag diri nga sa may napkin? Tissue. Oh, okay. Soft and strong premium white facial tissue, okay? Para pang pahid sa sipon, ubo, ugod ban pa. Diya sila gihatag nga toilet paper. Mura ba nang gigagubtan sa Amerika ang toilet paper yun? So dagad yun. Tulo ko mong ilang gihatag. Tulo ko toilet paper. Na kanino sa paper towel. Ilang gihatag sa. O niya, doon gipakapin nila nga bag. Sudlanan. Okay? Tapos libag na Remedios. Ilan na ilan mama medium one. Ito sa Remedios. Pero Fortunata Kindaw ko rin tinawag ngalan. O niya, kiring usa. Dahil ibasa na ito basahon niya. At basahon niya. Muna ang mga listahan sa mga official sa FMA, Filipino-Minnesotan Association. Ito basahon. Muna ilang logo, FMA, Filipino-Minnesotan Association, serving the Filipino-American community since 1952. Wow, 1952 ha. Nataw ni ang maong grupo dito sa Minnesota. Ang ilang presidente, ito basahon nila mga official, si Vicente Nacionales Jr. President. The Vice President is Eileen Joy Mercado. Secretary, si Jocelyn Holtzman. And then, ilang treasurer, si Susan Yases. Ang ilang auditor, Josalvi Bong. Public Relation Officer, si Roland Dico. Oh, bana ni Bit. Ex-officio, si Joy Dava. Okay? FMA Seniors President. Uy, sa Seniors President, ha? Dara, muna ni. Si Dali Tap. Ilang FMYO President sa ni si Alexa Zoniega. Ilang board members sa FMA. Rodora Alanes, Arlene Arcangel. Oh, Mori, Arlene Arcangel. Arcangel. Oh, okay. Or Arlene Arcangel. And then Alit Flores. Hi, Ate Alet.
Lyra Hernandez, Hi, Lyra. Jovelyn Larson, Denise Lieser, Eric Leva, Noemi or Naomi Nacionales, Robert Rubianis, and then Janet Torres, Hi, Janet. si Darwin Torres, Hi, Darren. or Darwin Torres, Darwin Yasis, I mean. Then Darwin. May Zoniega, and Muse Rachel Torres, Hi, Rachel. and then advisors, Dads Flores, Hi, Dad. Dr. Puring Lucas, Lita V. Maliksi, mga board members. Hi, Tita Lita. Ano pa mga wayang sa akong mama, unsa iyang gidebate, unsa iyang gidebate ron, unsa iyang kasulti. Salamat kayong tanang opisyal. Ato, ato, Labi ato. na ni Dad Flores, kaya nakailagid sa ako. Salamat sa inyong tanan. Sa inyong mga katag karong adlaw. Thank you, Tita Lita. Thank you, Lyra. Thank you, FMA officers. Hindi lang ito, hindi lang ito na bahay ang binigyan ng FMA, marami pa. Kaya mga friends namin, kung hindi pa kayo naka-receive ng mga products or goods na ganito mula sa FMA, paalam niyo sa mga officials. Nandito yung list of officers and members sa FMA, Filipino-Minnesotan Association. Hawakan ko to. Salamat, Ma'am Ali. Okay. Salamat. Ate Ale, thank you. Before I let you go, di ay message dere ang mga taga-FMA atong basahon ang FMA message nila. Please accept this little token from the Filipino-Minnesotan Association. We want you to know that you are always lovingly remembered, especially during these challenging times. Take care and stay healthy. Together we are stronger. Filipino-Minnesotan Association officers and board members. Thank you to Dr. Eric Mentalar and Watson Fong for your contributions. Oh. Okay, contributions and then the other sponsors, Mentalar Dental, located in 3220 Bass Lake Road, Brooklyn Center, Minnesota 55429 ang address. Ang phone number is 763-561-6320. Ang Asian Mart, sponsor din, Filipino Food and Deli. Ang address nila, ang address nila, hindi masyadong klaro. Medyo maliit ang address nila. So, sorry. Ipakita ko na lang para maklaro ang address ng Asian Mart. Ito. It's blurred. Okay. So, thank you guys. Thank you FMA, Filipino-Minnesotan Association, led by President Joe Nacionales. Thank you so much. Don't forget to share my channel. Bisaya Kamunggay. Inyong alaga, DQG Daniel Kindawin. Thank you.